Hi guys, magandang araw po sa ating lahat and welcome again sa aming YouTube channel. Ngayon po ay andito po tayo ngayon sa Santa Barbara, Pangasinan kasi tinawagan po tayo ng may-ari po dito. Gusto po nilang magpaturo po about sa tilapia tsaka sa hito. Yan, magpapakonsultant po sila. At ayan nga po, pagbungad nyo po dito ay solar po lahat yung makikita nyo dito. Mula dun sa pagpasok sa gate hanggang dito sa loob ay puro solar po. Ayan, yan po yung ginagamit po nila dito na kuryente. Ito yung pinaka-kuryente po nila kung saan ang dami pong makina na gamit dito. Ginagamit po sa tilapia, sa hito, tsaka dun sa hipon. Meron po silang fingerlings ng hipon, yung baby shrimp. Ayan. Tapos yung sa tilapia naman po nila, meron din po silang sukat na size 14, size 12, pataas na po yun. Tapos sa hito naman, meron po silang grow outs, 5-in-1, 4-in-1, tsaka 3-in-1. Ayan. Kung napapansin nyo po, ang height ko po dyan ay 5'5", pero yung kanilang liner pond po ay tumataas po ng nasa 5 feet po ata. Halos 5 feet yung taas nya. Kasi yung height ko po dyan is 5'5". Tapos yung loob po dyan, ayan, yung sa liner pond po nila mga kahito, trapal po siya, pero ang pinaka divider po niya, kung napapansin niyo yung sa video, parang yero po siya na in-export pa po, ay import pa po sa ibang bansa. Ito po yung kanilang hipon, hindi po masyadong makita dahil sobrang liliit. Tapos dito naman po sa isang liner na to, ito naman po ay tilapia, kung saan meron po silang ginagamit dito na system, kung saan ang system po na gamit po nila dito ay RAS tsaka Bioflak. Pinagsabay po nila yon. Ang gamit po dito na makina po ay yung submersible na malaki, kung saan umiikot po yung tubig tapos babalik po sa kanilang liner pond. Pinapaikot niya po yan para sa makapag-create ng oxygen. Ayan. Dito po ay meron po silang halos 16 po na liner pond, circular po yon. Tapos dun po sa yan, yung nakita nyong yan, yung malaki, sobrang lawak po niyan na circular din po, na tumataas ng 1.5 meters. Ayan. Kung napapansin nyo po, lahat ng nasa gitna, ang laman po niyan ay tilapia. Dito naman po sa gilid ay puro hito, kung saan ito po yung ay grow outs. Ayan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo mga kahito na malaking circular po nila. Liner pan din po. Kasalukuyan mo nilang ginagawa. Tapos itong mga container na po yan, may laman din po yan, pero may liit lang po na isda. Ayan. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo na pinaka-divider nya, yung parang style na yero, pero in-import pa po sa sa ibang bansa. Doon daw po nila in-order. Tapos ang balak po nila dito, kaya po sila pa-consultant, pina-check po nila yung kanilang tilapia, bakit daw namamatay. Tapos sa paggamit ng mga probiotics sa molasses, tinanong din po nila yung mga pH level ng tubig, sa temperature, tinanong din po nila. Lahat-lahat po yan ay ituro po natin. Ayan. Pero ang naisabi ko po dito na isa, mas maganda po sana na mas mababa po yung kanilang circular trapal. Yan, dahil hindi naman po kailangan ng hito or tilapia yung sobrang taas ng tubig. Ayan. Dahil kung tutuusin, kung susukatin po natin yan simula sa pinakababa hanggang sa pinakataas ng tubig, halos nasa 1.5 meters po. Yan, na hindi naman po kailangan na ganoon kataas. Yan. Yan po yung sinasabi ko po sa inyo na itsura po ng loob ng kanilang circular trapal na liner. Ayan. Ayan, ito naman yung kanilang liner na trapal. Ayan. Ang gamit po nila dito ay RAS na may halong Bioflak. Ayan yung mga tilapia. Ayan, ang dami nilang ganito. Santa Barbara. Yan, sobrang laki nito. Grabe. Ito naman ay hito.
At ayun nga mga kahito, si kuya, si boss, ayun yung yun yung may alaga, yun yung nag-aalaga ng kanilang hito dito. Tapos ito naman yung malawak na kasalukuyan po nilang ginagawa. Kung dito ka sa taas, ito yung view nya. Ito ay hito. Tapos ito naman tilapia. Ito naman hito na naman na grow outs. Ang ginamit po nila dito ay RAS at Bioplac. Yan, ito naman po yung kanilang filter. Yan. Dito po pumupunta lahat ng tubig palabas doon. Ang gamit po nila dito, wala po silang problema sa kuryente. Kasi po ang lalaki ng solar doon sa labas. Grabe yung solar doon. Ayan. Ayan yung laman. Pinapunta po tayo dito nung may-ari. Tumawag po sila sa atin kasi magpapakonsult daw po sila. Papaturo daw po sa usapang tilapia at saka sa hito. Ayan. Ang problema po nila dito, acid rain. Ayan. Tignan nyo po yung kanilang roof. Acid rain. Dumidilaw yung tilapia at saka hito nila. Ang sanhi po nun, mga sanhi po nun ay sobra sa feeds, mataas ang ammonia sa baba ng tubig, tapos yung sa ipot po nila naiipon kaya nagkaka-ammonia. Ang ammonia po ay nakukuha sa dumi, madumi na ang tubig. Yan. Gumagamit po rin po sila dito ng molasses. Ito yung tilapia. Ayun na yung mga dumi. Yan, nag-drain. Ganyan naman po ang itsura pag drain. Yung mga hito po nila dito medyo malaki na rin, nasa 3 pieces in 1 kilo.